nga sa inyo yung pinagawa naming bahay ng sugar daddy ko. Sabi ko naman sa inyo, hindi na ako nakatira sa amin. Kaya yung unang pinagawa ko para talaga sa mga magulang ko. Kaya naman ito't isi-share ko sa inyo yung sa amin ng housemate ko. Hindi ko matawag na asawa, Mare, hindi pa kasi kami kasal. Huy, hindi magpaparinig. Baka naman kahit 299 lang yung singsing. Maiintindihan ko naman kung hindi mamahalin dahil pumasok na lahat sa bahay yung pera natin. Pero maiintindihan ko rin naman kung ayaw mo akong pakasalan. Shoot, Mare, araw-araw ba naman akong lasing? Pero dahil sa paglalasing naman na yan, nakapag-ipon kami. Ringat natupad na yung isa sa mga pangarap namin. Kagandahan naman, bago malusaw yung atay ko, nagkabahay na kami. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala na sa pagiging tumador ko, mababago yung buhay ko. Dati nga'y pang-ambag lang, wala pa ako. May taas yung pinagawa namin para safe na kami sa baha. Hindi na rin naman aabutin yung ibaba dahil mataas na yung tambak. Kaya hindi na ako mag-aalala na matangayan ulit ng tangke ng gasol. So nag-ikot ng regulator ko noon, ano ka ngayon? Hindi mo pa kasi dinama yung kala noon, hindi mo na tuloy makukumpleto. Sa mga bagong follower ko, baka hindi nyo magets. Nabaha kasi kami noon at nawalan ako ng tangke. Hindi ko mapagtanto kung paano naikot ng baha yung regulator. Shoot, Mare, tangke lang ang nawala, naiwan yung kalan. Napakabugok nga, na konsensya pa yata. Yung buong taas nga na to, kwarto na namin. Meron din kaming teres para makakapagpahangin. Hindi kasi kami talaga palalabas ng bahay, kaya sinakop na namin yung taas. Ganon yata talaga kapag introvert ka. Lalabas ka na lang ulit ng bahay kapag handa ka nang makakita ng tao. O diba, napakabongga ng view namin, puro bubong. Napakasaya ko, Mare, dahil hindi ko naman naisip na magkakabahay kami. Nawawala na kasi kami ng pag-asa noon dahil ang hirap ng buhay. Kung alam nyo lang, napakarami na naming napagdaanan. Talagang hirap at ginhawa magkasama kami. Mas madalas pa nga yung hirap kesa ginhawa. Kulang na lang talaga, Mare, kasal. Pangalawang parinig na to, makaramdam ka, syutak ka. Laking pasasalamat ko talaga na siya yung nakasama ko. Hindi rin naman ako aabot sa ganito kung hindi niya ako sinuportahan. Sila yung nasa likod ko sa mga panahong pinanghihinaan ako. Naging better person din ako dahil sa kanya. O Mare, English yun. Ang sarap lang na siya mismo yung nagpapaalala na tumulong sa pamilya ko. Nung nagkaroon kami, Mare, walang naiwan. Hindi siya nagdamot dahil alam niya na sobrang hirap ng buhay namin. Siyempre higit sa lahat, salamat sa Panginoon at sa pagmamahal niyo sa amin. Ito na yung kinalabasan sa pagsuporta niyo sa akin. Kung nawawalan ka man ng pag-asa, tingnan mo na lang ako. Walang kapag-apag-asa sa buhay pero biglang nagbago. Kaya kapag dumating din yung para sa'yo, pagkaingatan mo. Naniniwala ako na may nakalaan sa ating lahat, magtiwala ka lang. Basta't kapag narating mo, wag na wag kang magbabago. Buhay mo lang dapat ang magbago, hindi ang ugali mo. Kung gaano mo katagal narating, ganon ka naman kabilis, ibabagsak. Totoo yan, Mare, kaya wag tayong magiging mapagmataas. Pasensya na pala kayo kung ayaw pang magpakita ng jowa ko. Hindi pa kasi siya handa sa mundo ng social media. Pero hindi ibig sabihin nun, kabit ako. Abay, Jejimon era pa lang, Mare, magkasama na kami. Seaman din pala siya pero hindi na nakasampa sa barko. Paano gagawin sa akin unang sumampa? Nagkaroon tuloy kami ng Little Jean Bilog. Pero lahat naman ng nangyayari merong dahilan. Kaya pala hindi ibinigay yung hiling namin dahil may nakalaan pala na masigit pa sa hiniling namin. Hindi pa huli ang lahat na magkasamang tuparin yung mga pangarap namin. Basta't sa akin ka na lang sumampa, wag na sa barko.